Naibuntis. Jackpot ko karon na ako'y biktima sa istoryahan nila doon. Dong, pero nabuntis naman kunin mo ron, Dong. Kaya natin ipanindigan ng atong ibuhat, Dong. Tuwa man ang binuhatang, Dong, ha? Bilibi ang sugot si mama magpapa sa tuang duha. Sila mama at papa. Sabotan na sila. Ubunsa mo na ito ni Dong. Ito na na pangitag pamagi. Ang estudyante ko beta pariha. Ito na nang taguyod. Matong pangandoy na kabuo atong pamilya. Kaya ni mo panindigan, Dong. Asa ko tugtaan ni. Sasalig lang ta. Ito ni Dong. Kung anong pangitag pamagi, pinagbaho na lang ko. Tama, sustituan na itong panginahanglan. Kaya ni mo, Dong. Basta. Kung nabala diya. Alam ka walang paglaom. Salig lang tas taas. Tubala. Ayon, paglit ko ninyo sa mga problema. Problema naman gani ko. Kaya nanghina ng pagbuntis. Kaya tungod sa pandemic, no swab test, no vaccination card, no shipping. Mao na yun ang pagbuntis. Tapos karon, may dabayan ko sa mga problema. Bahala mo di oy.